Good day mga kapatid, paki-like at share sa ating YouTube channel at paki-subscribe na rin at paki-pindot yung notification bell para updated kayo sa ating mga video. Shout out tayo sa ating mga sugid na mga kapatid. Please subscribe Wapong Shorty channel, Manay Tinang, Efren Oculars Vlog, Page Fuentes, DGC Vlog, Akas Stock Trading, Francis Aureliano, Kantahan ni Jean, Super Badloon TV, Periong DRTV, Pinay Mama Bear, Dong Joms Vlog, Dolgons TV, Kuya Del Channel, Tasty Receipt BCN, Meldodong Vlogs, Arnold Maningin TV, Kaagod Taino, Ilikim Vlog, at Rado Nica de los Santos. Maraming salamat po.